Isang bagong escape na hindi mo na kailangang lumipad pa ibang bansa ang hatid ng Reka Resort matapos ang kanilang grand launch sa Manibaug, Paralaya, Porac. Si Reka Resort is Balinese-inspired and tropical-inspired po. Once you are here po in Reka Resort, parang lumayo away from the city pero napakalapit mo lang po. So ganun siya. Pag nandito ka, feel na feel mo yung parang ang layo mo pero di ganun kalayo. Agad na umagaw ng pansin ang kanilang Bali-inspired villas na swak sa mga naghahanap ng tahimik at aesthetic na pahinga. Imagine, waking up in a serene space na may tropical feels. Perfect for quick getaways, staycations, o kahit digital detox. Meron silang 45 private villas at bawat isa ay may sariling pool. Yes, sariling pool! Kaya siguradong sulit ang privacy at relaxation. Ang overnight stay ay nagsisimula sa 7,000 pesos. Kasama na ang complimentary breakfast for two at VIP style na treatment na siguradong mararamdaman mo mula check-in hanggang check-out. Hindi lang staycation ang hatid ng Reka Resort. Ipinagmamalaki rin nila ang kanilang event hall na kayang mag-accommodate ng hanggang 200 guests. Perfect para sa mga weddings, birthdays, reunions at iba pang milestone celebrations. Gusto mag-relax, mag-enjoy, magpatanggal ng stress, visit lang po dito sa Reka Resort. Ang Reka Resort ay hindi lang simpleng resort. Isa itong destination na nag-aalok ng balance ng comfort and exclusivity. Kung naghahanap ka ng bagong spot to unwind near the metro, mukhang may bago ka nang dapat i-book. This is Patricia Mamangon on the spot.